Weekly Spear News Review. Kalipunan ng mga balitang napapanahon at dapat malaman ng bayan. Ihahatid ng buong puwersa ng 9ID Spear News. Sa headlines: pagiging aktibo ng 9ID bilang regular blood donor, binigyang pagkilala ng Bicol Medical Center. Criminology intern sumailalim sa 7-day in-house training para sa disaster preparedness. Mga residente sa Sorsogon na sumusuporta sa CTG, bumaliktad na. Sa trivia ni Tito Bal, paano nga ba napapanatili ng mga sundalo ang malakas na pangangatawan? Magandang araw, Bicolancia, at sa lahat ng nanonood nating mga kababayan dito sa ating programang Weekly Spear News Review. Ako po si Jiro Banania at sa detalye ng ating mga balita. Pagiging aktibo ng 9ID bilang regular blood donor, binigyang pagkilala ng Bicol Medical Center. Narito ang report. Pagkilala at pagbigay pugay sa mga individual at grupo na tumugon sa panawagan ng National Voluntary Blood Services Program na palakasin ang tiwala at pagkakaisa sa pagsulong ng sapat at ligtas na dugo sa panahon ng COVID-19 pandemic. Ito ang ipinida ng Bicol Medical Center sa isinagawang 2023 Zonal Recognition, Gabi ng Parangal at Pasasalamat nitong nakaraang Biyernes, Nobyembre 10, kung saan isa ang 9ID sa mga nakatanggap ng pagkilala. Ang nasabing aktibidad ay inisyatibo ng Bicol Transfusion Science Center and National Voluntary Blood Services Program upang kilalanin ang mga individual, organisasyon at local government units na nagbigay ng malaking kontribusyon sa kanilang blood donation campaign mula nang tumama ang COVID-19 pandemic taong 2020 hanggang 2022. Lahat ng mga tao dito, maraming naitulong para makuha natin o lahat ng mga pasyente natin mabigyan ng dugo. Ang una naming recognition na ginawa is 2010 pa ata. So ilang taon siya bago nabigyan uli ng pagkakataong magpasalamat kami sa mga tumutulong sa amin. Nagpasalamat naman ang pamunuan ng 9ID sa BMC sa nasabing parangal at tiniyak ang patuloy na pagbibigay suporta at tulong sa paggamutan para sa kapakinabangan ng mga Bicolano. Always kaming handa na magbigay ng dugo sa mga active duty personnel natin, military personnel natin, sa kanilang mga dependents, and especially sa mga civilians na nangangailangan talaga ng dugo, which maraming donors tayo sa 9th Infantry Division. Samantala, sa pambihira ring pagkakataon, binigyang parangal ng BMC ang apheresis donor na mayroong pinakamataas na bilang ng donasyon sa individual category. Yung apheresis is parang kinukuha ng yung platelet ng katawan mo. Yun lang yung kailangan ng pasyente. So, maganda nun, naisip na rin yung pakartis mo. At least mas madali kang makakatuloy kasi hindi ka masyadong mawal na dugo sa katawan. Konti na lang yung recovery time. Ang problema lang, medyo matagal lang yung proseso. Ang blood donation ay isa lamang sa mga humanitarian activity ng mga sundalo na tumutugon sa pangangailangan ng mga mamamayan, lalo na kung ito'y kinakailangan sa pagdugtong ng buhay ng isang tao. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News. Criminology intern sumailalim sa 7-day in-house training para sa disaster preparedness. Mga dapat ikonsidera sa rescue operations sa ating alamin kay Christina Tole. Basic first aid, rope rescue techniques, high angle rescue, vehicular or road accident rescue, extrication, collapse structure and water search and rescue o WASAR. Ito ang mga itinuro sa mga criminology intern ng Naga College Foundation sa isinagawang Project Resilience, a 7-day in-house training para sa disaster preparedness sa pangunguna ng Naga City Mobile Force Company. Ang pinaka-main objective niya talaga is magkaigwa ng abilidad o magkaroon ng ability yung mga estudyante natin regarding sa mga disaster preparedness response. So dapat mayroon silang ability kasi dito baga sa Naga, hindi natin alam na magkaroon ng lindol, yung mga natural disaster or any man-made disaster.
Katuwang ng Mobile Force Company ang City Government of Naga sa pamamagitan ng DRRMO at Search and Rescue Unit at Public Safety Office. Itong programang ito would definitely instill the right attitude sa mga bata natin, sa mga kabataan, yung disiplina natin. Malaking tulong ito sa mga magulang. Malaking tulong ito sa mga schools. Kasi alam natin na yung mga faculty ng mga schools, mga magulang, nahihirapan din na kumbaga sa i-tweak yung attitude ng mga kabataan. Gayon din ang 9th Special Action Battalion, Special Action Force at 9 DRR ng Philippine Army na nagpaalala sa dapat tandaan ng isang responder. Dapat is meron ka din mga katangian ng isang rescuer na kung saan nandun na yung pagtsatsaga mo, marunong ka din mag-initiative, at syempre mahal mo ang trabaho mo, hindi yung basta-basta lang na compliance na ginagawa mo yun. Sa pagbubukas ng aktibidad nitong Nobyembre 5, agad na sumabak sa pagsasanay ang mga estudyante na ayon kay John Harold Villasis ay talagang nasukat ang kanilang diskarte at pasensya para maisagawa ng tama ang operasyon sa pagsagip ng buhay. Total po nasa tropical country po tayo, which is ang Philippines. Para marami pong mga natural disasters na pwedeng mangyari dito, katulad ng mga bagyo, ng mga lindol. So, kami po mga students, mga bagong grow pa lang po ng mga tao or mga, yun po, parang kung mas maiwasan po namin yung mga possible na mga dangers po, yung mga dangers na may distract life na mas marami po. Mas malilesen po namin yung mga possible na mga dangers. Kami po, ma'am, bilang pong estudyante, may mga alam na po kami, ma'am. So, mas makakatulong pa po kami, ma'am. Mas makakadagdag pa kaming tulong sa kanila po. Ang nasabing aktibidad ay hinati sa 2 batch kung saan kabuang 360 na mga estudyante ang sasailalim sa nasabing pagsasanay. Napakahalaga ng ganitong mga pagsasanay para sa mga kabataan upang sa panahon ng pagtugon sa mga trahedya at kalamidad, sila'y nakandang rumisponde at makapagsagip ng buhay. Kapayapaan para sa lahat. Christine Atole, Spear News. Mga residente sa Sorsogon na sumusuporta sa CTG, bumaliktad na. Kilusan, tuluyan ang itinakwil matapos na manumpa ng kanilang katapatan sa pamahalaan. Ang detalye ihahatid ni Abigail Bivar. Nagsama-samang mga residente ng Barangay Pinagsalog at Barangay Leona mula sa Bayan ng Pilar at Barangay Lahong sa Bulan, Sorsogon para itakwil ang Communist Terrorist Group o CTG sa isinagawang indignation rally nitong nakaraang linggo, Nobyembre 5. Ang nasabing mga individual ay sabay-sabay na nanumpa ng katapatan sa pamahalaan at tuluyang pagtalikod sa teroristang grupo. Nagpasalamat rin sila sa mga sundalo at pulis sa hindi pagsuko na imulat sa kanilang katotohanan at magising sa maling ideolohiyang itinatak sa kanilang isipan ng CTG. Naging katuwang din ng otoridad sa pagpapalaganap ng mga impormasyon ng mga former rebels na nagbahagi ng mga personal na karanasan sa kilusan at pumupukaw sa mga panlilinlang ng mga rebelde. Muli namang nanawagan ng pamunuan ng 22nd Infantry Battalion at 31st Infantry Battalion sa mga natitira pang miyembro ng CTG na sumuko at sundan ang yapak ng kanilang mga dating kasamahang nauna nang nagbalik loob sa pamahalaan na ngayon ay namumuhay na ng normal kasama ang kanilang mga pamilya. Mula dito sa Bulan, Sorsogon, kapayapaan para sa lahat. Abigail Vivar, Spear News. At sa ibang balita ating alamin sa trivia ni Tito Bal, paano nga ba napapanatili ng mga sundalo ang malakas na pangangatawan? Trivia ni Tito Bal! Alam mo ba ang napakalaga para sa Philippine Army ang pagiging physically fit ng bawat sundalo? Kaya sa aplikasyon pa lamang, tinitingnan na ang kalakasan ng mga nagnanais maging bahagi ng organisasyon. At upang mapanatili ang malakas na pangangatawan ng isang sundalo, sila ay sumasailalim sa Regular Physical Fitness Test o PFT na isinasagawa twice a year. At Tito Bal, ang passing natin sa lalaki is 20 minutes, 43 seconds. At Tito Bal, ang passing natin sa babae is 22 minutes and 19 seconds. Yan. Okay, mag-start na tayo. 16:25 16:28. Bahagi rin ng bawat military ang PFT
partikular na sa basic military training, schoolings, promotion, at maging sa re-enlistment na hindi lamang sumusukat sa kanilang physical condition, kundi maging sa kanilang mental na kapasidad at determinasyon. Dito sa NID, bahagi na ng routine ng mga sundalo ang pagpapalakas ng katawan sa pamamagitan ng regular na ehersisyo tulad na lamang ng taekwondo o kombinasyon ng taekwondo at boxing. Tara, samahan natin sila. Tuwing alas 5 ng umaga at alas 5 ng hapon, 2 beses kada linggo, nagtipon-tipon ang mga sundalo para sa nasabing ehersisyo na isinasagawa sa loob ng 30 minuto. Ano ba ang kalagahan ng Taiko? Ang Taiko ay high-intensity interval training program that may help you lose weight, build your muscle, and tone your body with excellent cardiovascular exercise. Susundan ito ng push-up, sit-up at 3.2 kilometrong takbuhan. Ang tatlong ehersisyong ginagawang tuwing sila isasailalim sa PFT. Ang gawain ito ng mga sundalo ay hindi lamang simpleng ehersisyo dahil ito ay nagpapakita rin ng disiplina sa pangangalaga ng sarili upang maging epektibo sa pagtupad ng kanilang sinumpaang tungkulin. Kaya talagang napakalaga ang pagkakaroon ng malusog at malakas na pangangatawan dahil ang kalusugan ay talaga namang kayamanan. At yan ang ating munting kalaman. Ako po, si Tito Bal, ang may laman! Para sa mga susunod pang dagdag kalaman, itanong mo lang kay Tito Bal. I-type lang sa ating comment section ang iyong katanungan at huwag kalimutan ang hashtag na Tito Bal, what na? At yan ang mga balitang aming tinutukan sa loob ng isang linggo dito sa Weekly Spear News Review. Para sa pagkakaisa, patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Jervan Ania, Spear News. Sundalong maaasahan sa paghahatid ng mga makabuluhan at totoong mga balita. Weekly Spear News Review. Thank you for your support by watching this video. Kung gusto niyo makatanggap ng mga balitang gaya nito, please like and share this video. And subscribe this YouTube channel.